Hi guys, welcome back to my another video. Pag-uusapan natin paano magbayad ng SS loan using RTPL via Union Bank mobile application. Hindi ka na makakapagbayad ngayon ng SS loan kapag walang RTPL. Kasi naglabas na ng memo ang SSS na simula ngayong May, hindi na sila mag-a-accept ng bayad ng SS loan kapag walang RTPL. Yun yung nakalagay dun sa memo. Starting ngayong buwan ng May. So, magdi-deposit ako ng pera using GCash. Lalagyan ko yung Union Bank account ko. So, kung interesado ka sa video na ito, please keep on watching. And let's get started. Take note guys kung bakit Union Bank mobile application yung gagamitin kong pangbayad sa SS loan, kasi yun yung partner ng SSS na si Union Bank nag-a-accept ng SS loan pagbabayad ng contribution saka loan. And kapag GCash naman yung ginamit mo pagbayad ng SS loan, parang hindi siya ina-accept ng system ng SSS pagka using GCash yung ginamit mo. Parang hindi siya legit, hindi siya posted agad dun sa account mo sa SSS. Kapag UB account mobile app ang ginamit mo, makikita mo agad kung nabubuksan mo yung account mo sa SSS online. Pag chinek mo yon, tapos nagbayad ka ng SS loan using UB account mo, makikita mo online dun sa SSS, posted siya agad. So, yun yung kagandahan kapag UB account mobile app ang ginamit nyo. So, ayun, start na tayo. Okay guys, punta tayo ng GCash ko muna kasi magdi-deposit tayo sa Union Bank kung magkano yung aking babayaran sa SSS. Okay, let's start. Ayan yung aking account. Ngayon, punta tayo ng bank transfer. Dito tayo, Union Bank, Security Bank pala yung napindot. Dito tayo sa Union Bank. Okay, lagay tayo ng 1-4. Tapos yung name ko, syempre. Then yung account number. Dino-double check ko pa. Tapos, sa iyong email nyo para ma-confirm na nakapagbayad kayo. Yung resibo isesend dito sa email nyo. Okay. Send money. Confirm. Okay na. And then, ngayon, pupunta kayo sa YM. YM kasi yung ginamit ko. So, ito na yon. Ito na yung ng GCash. Okay, ayan. Transaction receipt. Yan. And then, pupunta na tayo sa SSS.
para i-copy yung RTPL. Okay? Punta tayo ng Google Chrome. Hindi, na tayo. Ayan. User ID, saka yung password. Ito yung aking user ID and then yung password. Ayan. And then check mo yan. Then submit. Okay, ito na. Tapos, i-click mo tong RTPL PRN. Ayan, dumating lang yan kanina. May 5 ngayon, mga hapon. Nung chinek ko meron na. Kahapon kasi wala pa. So, ayan yung babayaran. Outstanding balance. Ayan. So, ayan ang pinaka 1,419.71. So, ngayon, i-click mo lang to at i-copy natin. Click mo ang copy. And then, punta na tayo ng mobile apps ng Union Bank para magbayad. Okay, pag kasi kayo mag-o-open ng account nyo dito sa mobile, lagi may one-time password din sa naka-registered yung number. Doon isesend nila. So, ngayon, yung ating password, yung one-time password natin ay okay. Ayan na. And then, pupunta ka sa Pay Bills. Ayan. Dito tayo sa Select Biller. Pwede na namang i-search na lang. Search mo. SSS. Ayan. Tapos click mo siya. Ayan. Tapos yung PRN. Ano tawag? PRN. Ayan. And then, ginagawa. And then next. Okay. Ayan yung amount, 145. Matic na siya. Pag sinelect mo yung lalabas na yung kung magkano. Okay. May charge din ito eh. So, pay na natin siya. Tapos, meron uli siyang password na maite-text. Confirmation. So, ayun na. Okay na uli. So, ayun na. Okay na siya, yung payment successful yung nakalagay. Yun, go to dashboard na ulit. And then ngayon i-check nyo na ulit sa SSS. Sa SSS nyo kung posted na siya. Log out muna. Yan, member login na ulit. Tapos password, tapos submit. Ngayon i-click nyo tong RTPL PRN para makita nyo. Pag wala nang lumabas, sabihin, wala na.
Yan na yun. Tapos ngayon, i-check nyo yung sa loan nyo kung posted na siya. Punta ka ng inquiry. Ito, inquiry. Tapos, loans info. Yun. Ako kasi yung active ko na sa loan type ito. Ngayon, makikita niya. Eh siguro maya-maya pa. Basta, siguro bukas posted na to. Kasi nung nakaraan, posted na siya agad. Siguro bukas. Siguro bukas. Basta pagka okay na. Yun. So, ayun guys. Kung nagustuhan nyo po itong video na ito, bagsakan nyo naman ako ng comment, like, share, and don't forget to hit the bell icon notification for always notified you for my latest video na i-upload. So, see you guys in my next vlog. Bye-bye. Sana may natutunan kayo ngayong araw na ito. Hi guys, so that's all lang kung paano magbayad ng loan using RTPL via Union Bank account application. Ganun lang naman kasimple. So kanina hindi na akin nakita na posted na, pero talaga nung nakaraan yung previous na bayad ko, pag check ko talaga is naka-post na agad. Siguro bukas kasi nagbayad ako nun is hapon o tanghali. Eh ngayon gabi na ako nagbayad. Siguro tomorrow check ko na lang ulit kung posted na. So ayun guys, sana may natutunan kayong araw na ito. And see you guys in my next vlog. Bye bye. See you guys on my next vlog. Bye.